may kwento rin po akong nais na ibahagi sa inyo. Totoo po itong nangyari. Naganap ito sa probinsya ng nanay ko. Sabi ni nanay, matagal din po itong naging laman ng usap-usapan doon sa kanilang bayan noon. Ito po ay karanasan ng pinsan ng nanay ko na si Uncle Pilong. Ayon sa paglalarawan ni nanay, si Uncle Pilong ay mabait at maalalahanin. Masipag din po ito at tumutulong talaga sa kanilang mag-anak. Kaya kahit mahirap ang buhay nila noon, ay hindi sila sumasala sa pagkain dahil na rin sa pagtsatsaga ni Uncle Pilong. Nang maganap ang trahedyang ito, 20 anyos na sila. Natutubo kasi ni nanay ang pinsan niya. Bukod sa mga gawain sa bukid, ang isa pang pinagkakabala ng Uncle Pilong noon ay ang pag-uuling at paggawa ng suka mula sa nyug. Isang araw, nagulat na lang sila nanay nang mabalitaan nilang napatay umano si Uncle Pilong. Talagang hindi sila makapaniwala dahil napakabait nitong tao at mahusay ding makisama. Kaya kahit abala silang nagtatrabaho nun sa bukid, ay iniwan talaga nila ang kanilang ginagawa at sumadsad sa bahay nila Uncle Pilong. At doon nga ay napatunayan nilang patay na nga ito. Nakita nila ang kalunos-lunos na sinapit nito. Noong mga panahong iyon, ay hindi pa uso sa kanilang lugar ang imbalsamo. Lalo na at malayo ang sa kanila. Nasa bulubundukin kasi silang bahagi ng kanilang probinsya. Kung kaya, kapag may namatay, ay isang gabi lang ang lamay. At kinabukasan, ay inililibing na rin kagad. Kwento ni nanay, naabutan pa raw nila ang bangkay ng Uncle Pilong bago pa ito mailagay sa ginawa nilang atol. Wasak ang katawan nito na ang dami niyang mga malalalim na sugat. At sabi pa ng mga kamag-anak nila at ibang mga taong naroon, may mga nawawala itong bahagi ng kanyang laman loob. At ang matunog na usap-usapan ay inatake ito ng aswang. Hindi naman nabago sa kanila ang mga kwento tungkol sa aswang. Pagkat may ilang mga pangyayari na rin noon doon sa kanilang probinsya na kinasasangkutan ng mga aswang. Pero hindi rin kasi ito madalas na nangyayari. Taon din ang binibilang bago may mangyaring ganon. Kung kaya nga, ati pa rin ang paniniwala ng mga tao noon sa kanilang lugar. Kahit pa marami na rin noon ang nagkukwento na nakakita sila mismo ng aswang, ay marami pa rin hindi naniniwala. Pero ang nangyari kay Uncle Pilong ay kakaiba. Ngunit may ilan pa rin sarado ang isip at hindi pa rin talaga naniwala. Nalaman nila nanay ang buong istorya nung gabi ng lamay. Bali nagpunta talaga silang lahat ng kanyang mga magulang at mga kapatid. Pagkatapos silang maghapunan noon, ay umalis na sila ng bahay. Dahil malayo pa ang kanilang lalakarin papunta sa bahay ni Uncle Pilong. Nang dumating sila doon, ay marami na ang mga taong naroon. Napansin nila nanay na iyak ng iyak ang mga magulang at mga kapatid ng Uncle Pilong. At napansin din kaagad nila nanay na tila lahat ng tao ay nakatuon ng pansin sa isang taong nagsasalita. Hindi ito taga roon sa kanila, kundi taga-kabilang bayan, kung saan natagpo ng bangkay ng Uncle Pilong. Kung kaya, naisipan din nilang makinig sa sinasabi ng lalaki. Kwento nito,
galing raw siya sa bahay ng kanyang kumpare dahil nakipag-inuman. Hindi niya sigurado kung anong oras na siya umuwi, pero malalim na umanong gabi. Nang nangangalahati na siya pauwi sa kanila, bigla siyang may nakasalubong sa daan. Binati niya raw ito ng magandang gabi, pero hindi ito gumanti ng pagbati sa kanya. Nang makalapit na ito sa kanya, ay napansin niyang marumi yung lalaki at nakakaawa ang kanyang mukha. Namumutla din ito na para bang wala ng dugo sa pagkaputla. Nakiusap ito sa kanya at humihingi ng tulong. Ang akala niya ay may kasama ito at iyon ay napahamak. Kung kaya iyon yung kanilang tutulungan. Yun ang una niyang naging pagkaunawa. Kaya nagmamadali naman daw siyang sumunod doon sa lalaki. Na habang naglalakad sila ay panay ang lingon sa kanya nito at itinuturo ng kanyang isang kamay ang direksyon kung saan naroon nung sinasabi nito. Sumuot sila sa masukal na bahagi ng bundok. Halos may 15 minutos din silang naglakad hanggang sa makita niya ang isang katawan na nakaandusay at naliligo sa sarili nitong dugo sa kakahuyan. Kaya nagmamadali niya itong nilapitan. Pagluhod niya sa tabi ng katawan ng lalaking nakahiga sa lupa, ay tumambad sa kanya ang nakakakilabot at kalunos-lunos na sinapit nito. Nagtamo ito ng maraming sugat at halos lahat ng iyon ay malalalim. At napansin niya kaagad na wala na itong buhay. At nagulat siyang bigla nang makita ang muka ng bangkay. Agad niyang hinagila yung lalaki na kasalubong niya sa daan na siyang nagturo ng bangkay, ngunit hindi na niya ito matagpuan. Bigla siyang nangilabot pagkat itinuro nito mismo sa kanya ang sariling bangkay kung saan matatagpuan. Pagkat yung bangkay na nasa harapan niya ay iyon din yung lalaking nakasalubong niya sa daan. At iyon nga ay isang kolpilong. Pagpapatuloy pa ng lalaki, ang akala niya ay nagawa na niya yung gustong ipagawa sa kanya ni Angkol Pilong. Pero nagpakita pa ito sa kanyang panaginip. Ipinakita sa kanya kung paano ito walang awang nilapa ng aswang. Nananlaban pa umano si Angkol Pilong, pero lubang malakas yung aswang at hindi niya talaga ito kinaya. Sa panaginip niya ay nakita niya ring nanigas ang katawan ni Angkol Pilong at hindi nakagalaw. Kung kaya malayang naisa katuparan ng aswang yung masama niyang balak. Sabi pa ng lalaki, ipinakita din sa kanya ni Angkol Pilong yung mukha ng aswang at isa iyong babae. Hinihingi ng mga magulang at mga kapatid ni Angkol Pilong yung larawan ng babaeng tinutukoy ng lalaki na nakita niya sa kanyang panaginip. Ngunit hindi niya raw iyon mailarawan. Pero kung kanya itong makikita ay agad niyang makikilala. Bigla naman nagkaroon ng komosyon nang hindi sinasadyang matabig ng isang babae yung mga baso ng kape na dala-dala ng pinsang babae ni nanay. Nakatawag talaga yun ng pansin sa mga taong naroon na nakikipaglamay at panandali ang nawala ang atensyon doon sa lalaki nagsasalita na siyang nakatuklas sa bangkay ng Angkol Pilong. At napuntang lahat ng kanilang pansin doon sa babaeng nakasagi sa mga baso ng kape na nagmamadaling umalis. Kaya biglang sumigaw yung lalaki at iniutos na pigilin yung babae dahil bigla itong nagduda kung anong dahilan ng babae
kung bakit ito nagmamadali at tila ba may iniiwasan. Ngunit bago pa nila ito mahawakan upang pigilan, ay mabilis na itong nakalabas ng bakuran. Pero hindi sila tumigil. Kanila itong sinundan. Dala ang kanilang mga itak at kahoy na pamalo ay hinabol nila ito. Kwento ni nanay, marami ang humabol ng mga kanayo nila. Nakasama rin sa mga humabol ang tatay niya at tatay ng Kulpilong, dalawa niyang pinsan, at yung lalaking taga-kabilang bayan. Maya-maya ay nakita nilang bumalik na ang karamihan sa kanila at sinabing hindi na nila naabutan pa yung babae pagkat bigla raw ito naglaho. Pero yung mga malapit na kaanak ng Kulpilong at yung lalaki ay hindi pa rin nakabalik. Hanggang sa nauna nang umuwi sila nanay kasama ang mga kapatid niya sa kanilang bahay. Nang mga madaling araw na ay nagulat sila nanay. Nagising sila nang marinig ang tinig ng kanilang mga magulang. Pagpasok ng mga ito sa bahay ay agad na nanghingi ng kape ang tatay nila. Kung kaya, ipinagtimpla naman ito ni nanay. Habang nagkakape, ay kinuwento nito na nahuli nila yung babae. At ito yung sinasabi ng lalaki na ipinakita sa kanya ng Kulpilong sa panaginip. At totoo ngang aswang yung babae. Dahil nung huli, ay inilabas din nito yung tunay niyang anyo. Na sinubukan pa raw silang ipailalim sa udom nito. Buti na nga lang at marunong din pala yung lalaki na taga-kabilang bayan at nakontra niya kaagad yung ginagawa ng aswang. Kwento pa ng tatay ni nanay sa kanila, matagal bago nila napaamin yung babae. Bigla nilang naitanong kung nasa na yung babaeng aswang. Hindi kaagad nakasagot ang tatay ni nanay at napatingin lang ito sa kanila. Maya-maya ay sinabi nitong mas mabuti nang hindi nila malaman. Pero nahulaan na nila nanay kung ano ang kanilang ginawa. Dahil na rin sa binitawang pananalita ng tatay ng Kulpilong na hindi siya papayag na hindi niya maipagiganti ang kanyang anak, na kung mabibigyan lang raw siya ng pagkakataon bago mailibing sa kinabukasan sa Kulpilong, ay isasama niya sa hukay yung may kagagawan ng kanyang pagkamatay. Kaya kahit hindi sabihin ng direkta ng tatay ni nanay sa kanila, ay malinaw na kung ano yung sinapit ng babae. Nailibing siyang Kulpilong na nakamtan niya yung katarungan sa malagip niyang sinapit. Sabi ni nanay, mula nang mangyari iyon ay naging maingat na sila at iniwasan na talagang magpagabi pa sa daan. Kahit nga yung mga lasingkero sa lugar nila ay hindi na naglalakas loob pang dumayo ng inuman, lalo na at alam nilang sila ay gagabihin. Ang pamilya naman nila nanay at mga kaanak ay naging alerto rin dahil sa pangambang baka balikan pa sila ng mga kalahi ng babaeng aswang. Inisip kasi nila na baka alam ng mga ito na bumisita yung kanilang kalahi sa lamay ng kanyang nabiktima at hindi na muling nakabalik pa. Kaya kapag may nagagawi sa kanilang ibang tao, ay talagang listo sila nanay. At mula din noon, ay hindi na sila nawawalan pa ng mga pangontra sa aswang. Pero sabi ni nanay, minsan na rin silang pinaraanan ng aswang sa bahay nila. At hindi lang isa ang nagtangkang bumisita sa kanila. Buti na lang at naroon noon ang ilan nilang mga kaanak na lalaki dahil magpapagapa sila. At awa naman ng Diyos dahil sa kanilang pag-iingat ay hindi naman na nasundan pa
Yung nangyaring iyon sa pinsan ni nanay na si Uncle Pilong. Laking probinsya din po ako. Mayroon po kasing pangyayari sa buhay ko na hindi ko po makakalimutan. At ito po ay naganap noong 15 anyos pa lamang ako. Ang baryo po namin noon ay masaya dahil maraming naninirahan at halos magkakamag-anak lahat at talagang magkakakilala. Pero kalaunan, naging malungkot ang lugar namin dahil karamihan ng mga tao ay nagpapamaynila sa pag-asang makapagsimula ng bago at masaganang buhay. Naging mahirap din kasi ang buhay dun sa amin noon, kung kaya napipilitan talaga ang karamihan na lumuwas ng Maynila upang mamasukan. Dahil doon ay kakaunti na lang ang natira at karamihan pa nga ay yung mga matatanda at mga kabataang wala pang kakayang makapagtrabaho. At nawala yung dating sigla ng baryo namin. At nang mas lumala pa ang kahirapan, ay doon na nagsimulang kumalat ang mga nakakatakot na pangyayari sa aming lugar. Isang gabi, habang nakahiga ako kasama yung aking mga kapatid, ay bigla na lang nagkahulan yung mga alaga naming aso. Pero hindi ko naman iyon masyadong binigyan ng pansin dahil naisip kong baka may nakatawag lang ng pansin ng mga ito kung kaya nagkahulan. Hanggang sa nakatulog na ako. Nang sumunod na araw, nagising ako dahil sa malakas na boses ng tatay namin. Galit na galit ito dahil nakita nila yung mga alaga naming aso na patay lahat kasama ang kanilang mga tuta. Nang bumangon ako ay doon ko nakita yung ikinagagalit ng tatay ko. Wasak ang katawan ng mga ito at wala ang kanilang mga laman loob. Sa probinsya namin ay lubang napakahalaga ng mga alagang aso. Lalo pa at mapagmahal talaga ang tatay namin sa mga alaga naming hayop. At ang masaklap ay wala talaga siyang maisip kung sino ang maaaring gumawa noon. Dahil noon lang nangyari yung ganun sa amin. At mabait ang mga magulang namin. Wala silang mga nakakaalitan. At doon sa baryo namin, kapag may galit ang isang tao, ay talagang sinasabi na kung minsan pa nga ay naghahamunan at nauuwi sa isang duelo. Kapag matindi na talaga yung galit na nararamdaman nila sa isa't isa. Simula ng araw na yon, nang mamatay yung mga alaga naming aso, ay napansin kong biglang nagbago ng ugali ang tatay namin. Laging mainit ang ulo niya at hindi na siya palakibo. Isang araw, nang papauwi ako galing sa paaralan, ay may napansin akong bakas ng dugo na nasa sanga at mga dahon sa may gilid ng daan. Kaya nagtaka ako kung bakit may dugo doon. At napaisip ako kung iyon ba ay sa tao. Pero hindi ko na sana iyon papansinin pa. Kaso paglakad kong muli, ay may nakita pa akong bakas ng mga dugo. At mas marami iyon kaysa sa una kong nakita. Kung kaya, nakaramdam na ako ng kaba. Pero kahit may kaunti akong takot na nararamdaman sa dibdib, ay nangibabaw pa rin sa akin yung pagnanais ko na matuklasan kung ano ba talaga ang nangyari. Kaya may dugo doon. Kaya sinundan ko yung mga bakas.
Sa patuloy kong paglalakad at paghawi sa mga makapal na halamang naroon, ay bigla akong may nakitang damit na pang-itaas. Isa iyong t-shirt. Pero hindi iyon pamilyar sa akin. Kaya mas lalo pang bumilis yung pagtibok ng puso ko. Dahil ang naglalaro na sa aking isipan noong mga oras na iyon ay tao ang masusumpungan ko at kanya yung mga bakas ng dugo na aking nakita. Kung ano-ano na ang pumapasok sa aking isipan noong mga sandaling iyon. Naisip kong baka may bangkay na nakahandusay doon at tadtad ng saksak. Naisip ko rin na baka mayroong pinatay na babae matapos gasain. At dahil sa mga bagay na yon, kung kaya, mas lalo pa ako naintriga na tuklasin kung ano yon. Kahit pa nagtatayuan na yung mga balahibo ko sa katawan dahil na rin sa takot. Maingat akong nagpatuloy sa paglalakad. Sa bawat paghawi din ng mga dahon at sanga ay naging maraan ako. At nang mapatingin ako sa aking dinaraanan, ay napansin kong mas parami pa ng parami ang mga nagkalat na dugo. Nang iba pa nga sa mga ito ay sariwa pa. Hindi ako tumigil. Dahan-dahan ako nagpatuloy. Nang biglang nakarinig ako ng mga pagkaluskos. Nang una mo talagang maiisip ay mayroon pang ibang naroon maliban sa akin ng mga sandaling iyon. At tila ba nagmamadali itong makaalis. Naisip ko kaagad na maaaring naramdaman nito yung pagdating ko. Gusto ko sanang bilisan para malaman kung sino iyon. Pero nag-alinlangan din ako. Nagdalawang isip ako dahil na rin sa takot. Nag-alala kasi ako na baka may hawak itong patalim o anumang armas. At kapag nakita ko siya, ay ako naman ang kanyang pagbalingan. Kaya minabuti ko na lang noon na tumigil. Huminto ako sa paglakad at naupong sandali. Nakiramdam ako. Nang wala na akong naririnig na may kumikilos pa, ay saka ako tumayo at nagpatuloy. Pinuntahan ko yung dako kung saan ko narinig yung mga pagkaluskos na iyon. At laking gulat ko nang bumulaga sa akin ang mga patay na manok. Kahit paano ay nakahinga ako ng maluwag pagkat hindi iyon ng katulad ng mga iniisip ko. Pero mayroon pa rin akong pag-aalala dahil ang paraan ng pagkakapatay sa mga manok ay nakakatulad ng ginawa sa mga alaga naming aso. Umuwi ako noon sa bahay namin na patuloy ko pa rin iniisip kung sino o ano ang gumagawa noon sa mga hayop. Una kong nasaksiyan ay mga alaga naming aso. Pagkatapos ng mga pagkakataong iyon naman ay yung mga manok. Yung pag-aalala at isipin ko na iyon ay hindi naman nakalampas sa mga mata ng nanay ko. Kaya nagulat na lang ako nang kanya akong biglang tanungin kung ano raw ang malalim na iniisip ko. May gumugulo raw ba sa isipan ko? Hindi kaagad ako nakasagot. Sandali ko pang pinag-isipan muna yung mga sasabihin ko kay nanay. Pagkat ayaw ko siyang mag-alala. Lalo pa nga't hindi maganda ang kalagayan nito. Mahina kasi ang puso ni nanay. Mula bata pa ako, ay iniinda na niya ang karamdaman niyang iyon pagdating sa kanyang kalusugan. Kaya ang tanging isinagot ko na lang sa tanong niya
ay yung tungkol sa pag-aaral ko. Yun na lang ang tangi kong naisip na idahilan. Sa ganung paraan ay hindi na siya masyadong mag-aalala pa at hindi maapektuhan ang kanyang kalusugan. Matapos kong sabihin na ang iniisip ko lang ay yung tungkol sa bagong project namin, ay nawala na ang pag-aalala sa kanyang muka at tumango lang ito. Lumipas ang may 3 araw na walang nangyaring kakaiba. Kaya kahit papaano ay napanatag na ako. At unti-unti ko na sanang nakakalimutan yung mga nasaksihan ko. Pero bigla ko namang nakita ang tatay ko nang hindi sinasadya nang pauwi na ako mula sa paaralan. Nagtaka pa ako kung bakit siya naroon sa may kakahuyan. Nakamataan ko siya na nasa may gawing itaas ng burol. Agad akong yumuko upang hindi niya ako makita. Dahan-dahan akong lumapit upang tiyakin kung siya nga iyon. At hindi nga ako nagkamali. Pero ano ang kanyang ginagawa doon? Tanong ko pa sa aking sarili. Isang paraan lang ang naisip ko para malaman ang sagot sa aking katanungan. Pero hindi ko rin gusto ang gagawin ko at kinakabahan talaga ako. Pero kailangan kong malaman. Kaya mas lumapit pa ako at akin siyang sinundan. Hanggang sa bigla siyang nawala at hindi ko na nakita pa. Kaya napaisip ako kung saan siya sumuot. Di nagtagal ay may narinig akong boses na para bang humihingal at para bang punong-puno ng pananabik. Sinundan ko yung tinig na aking naririnig. Nang hawiin ko yung makapal na dahong naroon, ay nagulat talaga ako. Pagkat naabutan ko si tatay na nilalantakan na yung manok na buhay. Para siyang gutom na akala mo ay mauubusan at talagang nagmamadali. Nakita ko pang walang tigil na pumapatak yung dugo ng kaawa-awang manok sa lupa at humalo na yung lansa noon sa hangin. Hindi talaga makapaniwala sa akin na tuklasan. Pero paano nangyari iyon? Naisip ko, bakit nagkaganon ang tatay namin? Hindi ko alam kung paano ako nakarating ng bahay. Dahil naglalakad ako na para bang wala talaga ako sa aking sarili, bunga ng aking nakita. Tanging iyon lang talaga ang naging laman ng aking isipan. Paano naging aswang si tatay? Yan ang paulit-ulit na tanong na naglalaro sa aking isipan ng mga sandaling iyon. At muling sumagi din sa isipan ko yung nangyari sa mga alaga naming aso. Naisip kong marahil kaya siya galit na galit ay dahil baka nalaman niya nung huli na siya rin pala ang may gawa noon. Na siya rin ang pumatay sa mga alaga namin at hindi ibang tao. Na marahil ay nakaramdam siya ng matinding awa sa mga alaga namin dahil mahal na mahal niya ang mga iyon. Dahil doon ay naisip ko rin na baka nawawala si tatay sa kanyang sarili sa tuwing siya ay susumpungin ng kanyang pagkaaswang, na baka hindi niya talaga alam ang kanyang ginagawa. Pero hindi ko rin maialis sa sarili na luba talaga ako mag-alala sa kung ano ang maaaring mangyari sa amin. Dahil naisip kong paano na lang kung sumpungin siya at kami na mismo ang kanyang pagbalingan. Habang iniisip ko ang mga bagay na iyon, ay biglang dumating si nanay. Nagkaroon ngayon bigla ng pagtatalo sa isipan ko.
kung akin na bang sasabihin sa kanya yung natuklasan ko. Ang hirap magdesisyon sa mga ganong pagkakataon. Dahil kahit 15 anyos pa lang po ako noon, ay masasabi kong matured na ako mag-isip. Hindi na ako isip bata at talagang tinitimbang ko kung ano ang maaaring mangyari at kung ano rin ang makabubuti. Hanggang sa naisipan kong ilihim na lang muna ang tungkol sa bagay na iyon. Hindi ko alam nung mga oras na yon kung tama ba ang naging desisyon ko. Pero naisip ko kasing mas mabuti na kung hindi sa akin iyon magmula. Kinagabihan noon, habang nakahiga na ako, ay patuloy na nagpapabalik-balik sa aking alaala yung tagpo na kung saan nilalapa ni tatay yung buhay na manok. Kaya hindi talaga ako dalawin ng antok. Hanggang sa nakarinig ako ng mga yabag. At naramdaman ko rin iyon sa sahig naming kawayan kung saan ako nakahiga, dun sa silid naming magkakapatid. At nasundan iyon ng pagbukas ng pinto. Napaisip ako kung sino ang lumabas. Pero malakas ang aking kutob na marahil ay si tatay iyon. Hanggang bigla na lang parang may tumakbo sa paligid ng bahay namin ng paulit-ulit. At kasabay noon ay nakarinig din ako ng kakaibang tunog. Nakakakilabot talaga iyon. Noong ko lang narinig ang tunog na iyon sa buong buhay ko, na nakapagpatindig talaga sa aking mga balahibo. Maya-maya ay napalitan iyon ng tila ba isang baboy na animoy nagpapalabas ng hangin sa kanyang ilong. Dahan-dahan akong lumapit doon sa may dingding ng aming bahay at pasimple akong sumilip sa may siwang. Pero bigo akong makita yung lumilika ng mga nakakakilabot na tunog na yon. Hanggang sa bigla na lang may humampas ng malakas sa kabilang panig ng dingding. Kung kaya, agad akong napalingon doon. At narinig kong muli yung mga yabag ng tumatakbo. Sa pagkakataong iyon, ay muli ko namang itinuon ang aking pansin sa may siwang at sumilip ako muli. Nahagip ng aking paningin ang isang lalaki na mayroong mahabang buhok. Nagtaka ako kung sino iyon pagkat hindi naman iyon si tatay. At mabilis na nagbalik sa alaala ko yung damit na aking nakita malapit sa mga patay na manok na siyang suot-suot ng lalaki nung mga oras na iyon. Nung puntong iyon ay naging malinaw na sa akin na hindi lang pala nag-iisa si tatay. Kinabahan ako pagkat sa sarili kong ama ay matinding takot na ang nararamdaman ko sa kung ano ang maaari niyang gawin sa amin kapag sinumpong siya ng kanyang pagkaswang. Tapos ng mga sandaling iyon ay may iba pa palang naroon kasama niya. Dahil doon ay hindi na talaga ako nagdalawang isip pa. Dahan-dahan akong lumabas sa maliit naming silid at agad na pinuntahan si nanay. At nagulat ako nang maabutan ko siyang nakasilip din sa dingding ng kanilang kwarto at pinagmamasdan ang mga nasa labas. Nang maramdaman niya ang pagdating ko ay agad siyang napalingon at nakita kong may luha ang kanyang mga mata. Nung oras na yon ay hindi na ako nagtaka pa kung bakit siya umiiyak. Nalaman na niya ang tungkol sa kalagayan ng aming ama. At alam kong daramdamin niya talaga yon. Nag-alala ako dahil sa kalusugan ni nanay na nung mga sandaling iyon ay nakikita kong
parang nahihirapan na siyang huminga. Kaya akin siyang nilapitan at pinakalma. Ilang sandali pa ay nakarinig kami ng malalakas na pagpagaspas. At nawala na yung mga malalakas na yabag ng tumatakbo. Napansin kong balisa si nanay at parang hindi pa rin makapaniwala sa kanyang natuklasan. At naramdaman ko ng lamig si nanay at nanghina. Pero magkagayon pa man ay pinilit niyang makatayo na nakahawak sa aking mga braso. Pinuntahan niya mga kapatid ko at ginising. Hindi naman ako nagtanong pa kay nanay kung ano ang nasa isip niya. Nang magising ang dalawa kong kapatid, ay sinimulan na niya ang mag-impake. At nagtaka ako sa ipinakitang lakas ng loob ni nanay. Kahit madilim, dala ang flashlight, ay umalis kami noon ng bahay. Habang ako naman ay nag-aalala na baka makasalubong pa kami ng aswang sa daan. Tuwing magtatanong ang mga kapatid ko, ay matipid lang ang sagot ni nanay. Hindi ko talaga makakalimutan yung mga sandaling iyon. Ang lamig ng simoy ng hangin at ang dilim ng daan. Takot na takot talaga ako lalo pa nalalaman ko nang may mga aswang na naglipa na sa baryo namin at isa na doon ang aming tatay. Na nawawala pala talaga sila sa kanilang mga sarili sa tuwing susumpungin. Na parang mga baliw na tumatakbo palibot sa bahay namin. Na gumagawa sila ng mga kakaibang bagay. Nakahinga lang talaga ako ng maluwag nang marating na namin ang bahay ng mga magulang ni nanay. Takang-taka sila lolo at lola kung bakit napasugod kami ng alanganing oras. Pinatulog naming muli ang dalawa kong kapatid at nag-usap-usap sila ng masinsinan. Ipinagtapat na ni nanay sa mga magulang niya ang tungkol kay tatay. At sinuporta naman nila ang desisyon ni nanay na iwan na ito pagkat nag-alala talaga siya para sa aming kaligtasan. Binigyan kami nila lolo at lola ng pera upang makaluwas ng Maynila. Nakituloy kami noon sa panganay na kapatid ni nanay. At yan ang dahilan kung bakit dito na rin ako namuhay sa Maynila. Dito na ako nakapag-asawa at nagkaroon ng sariling pamilya. Hindi ko na muling nakita pa ang tatay namin mula noon. Pero makaraan ng ilang taon, pagkatapos naming umalis ng probinsya, ay may nakarating sa aming mga balita na sunod-sunod na ang mga nangyayaring patayan doon sa baryo namin. At nung huli, ay nag-asawa na ng panibago ang tatay namin. At doon na nanirahan sa lugar ng babae na ang sabi ng mga kamag-anak ni nanay ay may lahi din umanong aswang. Si nanay naman ay hindi na muling nag-asawa pa. Hanggang ngayon ay palaisipan pa rin talaga sa akin at maging sa mga kapatid ko kung paano naging aswang ang tatay namin. Hinala nila nanay ay baka nahawaan lang ito dahil matagal din silang nagsama ni tatay, 16 na taon din. Pero wala naman siyang matandaang nagpakita ito ng mga senyales ng pagiging aswang, kundi nung huli lang. Isa rin ang kanilang kumpanya sa naapektuhan ng pandemya. Naisip kasi niyang mas maganda pa ang manirahan sa probinsya kaysa umasa at magbaka sakali pa na babalik sa normal ang lahat. Paliwanag pa niya, mabuti sa kanilang probinsya dahil kahit paano, basta masipag ka lang
ay malapad ang lupang pwedeng pagtamnan at tiyak na hindi ka makakaranas ng gutom. Medyo naalarma na kasi siya nang halos masait na ang kanilang pera at tuluyan nang walang matira sa bulsa. Buti na nga lamang at nang gagastusin na nila yung nalalabi nilang pera ay siya naman pagdating ng ayuda. Kaya doon na siya nagpasyang umuwi. Pagkat ayaw na niyang maranasan at maulit pa yung sitwasyong ganon. Nakaramdam kasi siya ng matinding awa sa sarili at sa kanyang mag-anak nung mga sandaling iyon, na para bang kulang na lang ay magmakaawa sila at manlimos ng tulong. Sa madaling salita, sa tulong ng mga kinikilalang black leader sa kanilang lugar at ng kanilang barangay ay naisaayos naman at naihandang lahat ng kailangan para sila ay makauwi ng kanyang mag-anak. Pero ang hindi alam ni Edmar ay mayroon palang mas matinding panganib na naghihintay para sa kanila. Malayo ang kanilang naging biyahe. Hapon na nang dumating sila sa probinsya nila Edmar. Kung kaya pagod na pagod silang lahat. Dalawa lang ang anak nila Edmar. Ang isa ay 10 taong gulang habang yung bunso naman ay 8 taon. Mabait ang asawa ni Edmar na si Cristal. Sunod lang ito sa mga gusto ni Edmar, lalo pa nga at nalalaman niyang lahat naman ng iniisip at ginagawa ng asawa ay para sa ikabubuti nila. Masayang masaya din ang nanay ni Edmar nang sila ay makita. Mahabang panahon na rin kasi na hindi sila nagpangita. Matagal nang patay ang tatay naman ni Edmar at 2 sa kanyang mga kapatid ay doon din naninirahan sa malapit. Habang yung 3 iba pa ay nakapag-asawa naman sa iba't ibang lugar at doon na nanirahan. At nang makita nga si Edmar ng kanyang 2 kapatid at mga pinsan, ay agad nang nagkayayaan ang mga ito na mag-inuman. Mabilis na kinuha ng isa niyang kapatid na si Ando ang 2 galon nito na tuba. Yung kasi ang pinagkakakitaan nilang mag-asawa, yung pagtitinda ng tuba at suka. Habang yung isang kapatid naman ni Edmar ay umuwi din at nang bumalik ay may dala na itong inadobong bayawak sa gata. Na nang makita ni Edmar ay talaga namang hindi na niya naitago pa ang kasabikan dahil matagal na siyang hindi nakakatikim noon, lalo pa nga at nagmamantika iyon dahil sa pinatuyo ang paraan ng pagkakaluto. Mabilis na napuno ang palibot ng mesa nang pumuesto na silang magkakapatid at magpipinsan. Napuno din ng malalakas na tawanan at kwentuhan ang bahay ng kanilang inang si Aling Miding. Pero wala namang problema kahit magsisigaw pa nga sila dahil sa bundok talaga ang lugar nila Edmar. Magkakalayo ang mga bahay na ang pinakamalapit nga ay yung bahay ng 2 niyang kapatid. Pero halos may 200 metro din siguro ang layo nito. Ang bayan naman sa kanila ay malayo din. Kung lalakarin ay halos 3 oras. Maaari ka namang sumakay ng jeep na may oras ang pagbiyahe, pero bago ka makarating sa pinaka-highway ay malayo din ang lalakarin mo. Pero humanga si Edmar dahil sa mayroon ng kuryente. Hindi katulad noon na nagtsatsaga talaga sila sa paggamit ng petrolyo at baterya.
Samantalang ngayon ay may nagtataasang poste na bakal sa itaas ng mga bundok na nakatayo at umabot na rin sa kanila ang kuryente. Naging masaya at payapa ang unang gabi nila. Parang hindi na nga matatapos pa yung kanilang mga pagkukwentuhan sa dami ng kanilang mga pinag-uusapan. Nauna nang nakatulog ang kanilang mga anak habang sila Edmar naman ay madaling araw na nang matapos. Nang sumunod na araw ay doon na nagsimula yung masamang karanasan nilang mag-anak. Magtatanghali noon nang maiwan sila sa bahay pagkat may pinuntahan yung ina ni Edmar. Nakauwi na rin noon yung kanyang mga kapatid at pinsan, kung kaya sila na lamang pamilya ang naiwan noon. Kasalukuyan noong naghahanda ng pananghalian si Cristal. Nagkusa na siya at nakialam na sa mga kagamitang nasa kusina. Dahil hindi niya alam kung anong oras pa makakauwi ang kanyang biyanan. Si Edmar naman ay nasa may bakuran at naisipang magsibak ng kahoy. Nang bigla na lang nagsisigaw ang kanilang mga anak na nasa loob ng kwarto. Mabilis na tumakbo si Edmar papasok ng bahay. Gayon din ang kanyang asawa. Dahil noon lang nila narinig na sumigaw ng ganon ang kanilang mga anak. Kinabahan nga kaagad si Edmar dahil halata sa tinig ng kanilang dalawang anak yung matinding takot. Nang nasa may pinakapintuan na si Edmar ng silid, ay nabigla talaga siya. Nang makita niya ang kanyang mag-ina na parabang nakikipaghilaan sa isang nilalang na hindi naman nila nakikita. Pilit na hinihila ng kanyang mag-ina yung kanilang bunso. Nabagya pa ngang nakaangat sa kawayan na sahig. Natigil lamang iyon nang pumasok na ng tuluyan ng silid si Edmar at takmang tutulong. Para bang biglang binitiwan ang bunso nilang anak nung nilalang, kung kaya bumagsak ang kanyang mag-ina sa sahig nang kanila itong hilaing minsan pa. Mabilis na nilapitan ni Edmar ang kanyang mag-iina at tinulungang makatayo. Yung dalawa naman nilang anak ay wala nang tigil noon sa kaiiyak. Pati ang kanyang asawang si Cristal ay maluha-luha na rin at parang hindi pa makapaniwala na nangyari ang mga bagay na iyon. Dahil pag-aamin pa nito kay Edmar, noon lamang siya nakaranas ng ganon sa buong buhay niya. Wala talaga silang ideya ng mga oras na iyon kung ano o sino ang may gawa noon. Hanggang sa dumating na si Aling Miding at takip silim na ng mga oras na iyon. Agad na nagkwento ang mga bata sa kanilang lola tungkol sa nangyari. Nabagaman nag-alala ito dahil sa kanyang mga narinig, ay may napansin si Edmar at Cristal na para bang hindi na nabigla pa ang matanda. Na tila ba may nalalaman siya tungkol doon sa nilalang na iyon, kung ano man iyon. Pagkat wala pa talaga silang anumang ideya tungkol sa umatake sa kanila. Kaya pagkatapos nilang makapaghapunan at nang nagpapahinga ng mga bata, ay minabuti nilang mag-asawa na kausapin si Aling Miding. Hindi naman na nagpaligoy-ligoy pa ang ina ni Edmar at sinabing aswang umano ang umatake sa kanila. Hindi na raw siya nabigla pa o kaya ay nagtaka, sapagkat may ilang buwan na rin umano na gumagala ang aswang sa kanilang lugar at marahil ay nakaabot sa kaalaman nito ang tungkol sa kanilang pagdating
kung kaya sumubok itong bumisita. Pagpapatuloy pa ni Aling Miding ay mayroon na raw silang pinaghihinalaan ukol sa kung sino ang aswang na gumagala sa kanilang nayon. Ngunit gusto daw nilang makasigurong talaga, dahil kung hindi ay baka mapahamak sila o di kaya naman ang pinakamagaan na maaari nilang masadlakan ay kulungan. Dahil marereklamo talaga sila kapag hindi nila mapatunayan ang kanilang aligasyon. Noong mismong gabi na iyon ay nagpausok pa si Aling Miding palibot ng bahay ng goma ng sirang tsinelas, kung kaya umalingasaw ang mabahong amoy nito sa buong paligid. At bago tuluyang matulog ay kanya pang binilinan ang mag-asawang Edmar at Crystal na isarang mabuti ang mga bintana at pinto. Nasabi naman ni Crystal sa asawa na nakakatakot pala sa kanilang probinsya. Hindi raw niya inaasahan na mayroong mangyayaring ganon. Nang mga mag-aalas 11 na ng gabi ay nagkayayaan na silang mag-asawa na matulog. Pero kahit kapwa nakahiga na ay patuloy pa rin nilang pinag-uusapan yung nangyari hanggang sa makatulugan na nila iyon. Nang mga madaling araw na ay nakaramdam si Edmar ng matinding lamig, kung kaya napamulat siyang sandali upang magkumot. Pagpikit niyang muli para ituloy ang kanyang pagtulog ay nakarinig siya ng tila mayroong humahangos, kung kaya panandalian pa siyang nakiramdam at hindi gumalaw, hanggang sa napansin niyang parang nanggagaling yung paghangos na iyon sa ilalim ng sahig, doon sa may silong. Kaya napatingin siya sa gawin niyang ibaba. Buti na lang at sa may papag sila nakahiga. Pagbaling niya ay nakita niyang mahimbing na natutulog ang kanyang mag-ina. Nang muli niyang ituon ang kanyang paningin doon sa sahig na kawayan, ay narinig niyang tila mas lumakas pa ang paghingal na kanyang naririnig, na paminsan-minsan ay nakakarinig pa siya ng paglagatik. Tunog iyon na sa wari niya sa kanyang isipan ay nililika ng labi at dila na tila ba natatakam. Inilapit pa ni Edmar ng kaunti yung kanyang mukha na gusto niya iyong silipin. Nais niyang maaninagan man lang para naman alam niya kung ano ba talaga yung nasa ilalim ng kanilang silong. Sinipat niya iyon sa magkabila, kaliwa at kanan. At nang ilalapit pa niya ang kanyang mukha, ay bigla siyang nagulat nang may mga kukong lumitaw doon sa siwang ng sahig. Dala na rin ng takot at pagkataranta, ay mabilis na naghagilap si Edmar nang maihahampas doon sa kanyang nakita. At nang walang makitang pamalo, ay dinampot niya ang isang lata na naglalaman ng mga sinulid at karayom na nasa taas ng tukador, at siyang ibinato niya doon. Lumikha iyon ng ingay, kung kaya nagulat ang kanyang asawang si Crystal at agad na napapalikwas. Mabilis na tumayo si Edmar at lumabas ng silid. Nagtanong ang kanyang asawa kung ano ang nangyari, pero hindi na siya sumagot. Tumayo na rin si Crystal at sinundan ng kanyang asawa. Pati si Aling Miding ay napalabas na rin ng kanyang silid. Nagmamadaling tinungo ni Edmar yung pinaglalagyan ng mga itak. Dinampot niya yung isa at lumabas. Pero nasa may pintuan pa lamang siya, ay narinig na nila yung mga pagkalampag
dun sa may silong. Na tila ba may nagmamadaling lumabas mula roon. At narinig nila ang tunog ng isang baboy. Na nang makalabas na si Edmar, ay nakita nga niya yung isang malaking baboy na kulay itim na papalayo. Nagtaka siya, pagkat wala naman siyang narinig na baboy kanina, kundi malakas na paghingal. At iba yung mga kukong kanyang nakita. Hindi magagawang kumapit sa kawayan na sahig ng isang baboy, naisipan ni Edmar. Kaya malakas ang kutob niyang may nagtatangka talaga sa kanyang pamilya. May umaaswang sa kanila. At nang makausap nga niya ang inang si Aling Miding, ay ganun din ang paniniwala nito. Ayon pa kay Edmar, naulit pa ang mga pagpaparamdam na iyon sa kanila noong aswang. May pagkakataon pa nga na nagkasakit ang bunso nilang anak. Buti na nga lang rin at naagapan. Kung kaya gumaling din ito. Natigil lang ang mga panggagambalang iyon at masamang tangka sa kanyang mag-iina nang magpasya na silang magtayo ng bahay malapit doon sa kalsada. Isinama na rin nila ang kanyang inang si Aling Miding. Bumibisita lamang sila doon sa luma nilang bahay dahil sa tinamnan nila iyon ng sari-saring pananim. Si Lolo po kasi ay maraming lugar na narating noong nabubuhay pa siya. Hindi rin kasi maganda ang kanya naging pamumuhay. Nakapag-asawa nga siya ng 3 beses. At para bang lagi siyang sinusundan ng kamalasan pagdating sa buhay may asawa. Nang makilala niya yung kanyang 3 asawa, ay doon naman siya nanirahan sa lugar ng babae. Mahirap lang rin ang buhay sa kanilang probinsya. Wala silang sariling lupa na maaaring masaka. Kadalasan ay nakikitrabaho lang sila sa may mga sariling pag-aari ng lupa. Kaya si Lolo noon ay lagi may sakong dala. At kapag may nadaraanan siya ng mga pananim sa kabundukan, ay napipilitan siyang manguha para lamang may makain silang mag-asawa. Medyo may edad na rin siya noong mga panahong ito. Nang makilala niya yung 3 niyang asawa, 50 mahigit na sila kapwa noong mga panahong iyon. At kahit labag sa loob niya yung kanyang ginagawa, ay napipilitan siyang gawin iyon. Kahit manok na makita niya sa daan, ay kanyang isinisilid sa sako. Hanggang sa tuluyan na nga niyang makasanayan ng ganon. Ang asawa naman niya ay nagtataka sa tuwing mayroon siyang naiuuwi sa bahay nila. Pero sa tuwing magtatanong ito sa kanya, ay sinasabi niyang bayad daw iyon sa kanyang pagtatrabaho. Minsan ay naisipan ni Lolo Cordin na magpuntang muli sa bundok upang manguha ng mga ligaw na pananim na maaari nilang makain ng mag-asawa. Medyo nakukonsensya na rin siya kasi na manguha ng tanim ng ibang tao. Naisipan rin niyang gumawa ng mga patibong para sa mga hayop. Mas mainam na yung ganon kesa magnakaw siya. Pero yung bundok na napili niyang puntahan ay hindi pa niya narating kahit minsan. Naisip niyang doon magpunta dahil sa tingin niya ay marami pang mga hayop na naninirahan doon. Pagkat malawak ang kagubatan na naroon at kitang-kita iyon mula sa malayo.
na halatang hindi talaga napupuntahan lagi ng mga tao. Nang marating niya ang makapal na kagubatang iyon sa itaas ng bundok, ay namangha talaga ng panandalian si Lolo Pording dahil sa kanyang mga nakita. Naglalakihan ang mga punong naroon na halos lahat ng mga iyon ay napupuluputan ng mga malalaking baging at napakadilim sa lugar na iyon. Dahil na rin sa mayayabong na dahon ng mga puno. Nakakaunti lang ang silahis ng araw na tumatagos doon. Sinimulan na ni Lolo Porting maglagay ng mga patibong para sa mga naninirang hayop na naroon. Nakapaglagay din siya ng ilang piraso sa iba't ibang parte ng gubat. Matapos iyon, ay sinimulan na rin niya ang maghanap ng mga ligaw na halamang ugat na maaari niyang may uwi sa kanila para makain. At hindi naman siya nahirapang makakita. Pero habang nagbubungkal na siya, ay bigla naman siyang nakarinig ng mga boses sa di kalayuan. Kaya natigilan siyang sandali at nakiramdam. Napansin niyang habang tumatagal ay papalakas ng papalakas ang tinig ng mga ito. Naisip niyang papunta sila sa kanyang direksyon. Mabilis na tumayo si Lolo Pording at nagtago. Naisip niyang lumipat na lang ng ibang lugar. At hindi naman siya nabigo sa nilipatang bahagi ng kagubatan, pagkat nagkalat ang mga halamang ugat doon tulad ng mga kamote at singkamas. Nangangalahati na ang laman ng kanyang sako, ay ayaw pa rin niyang tumigil. Sinamantala niya ang pagkakataon dahil naisip niyang maraming araw din nilang mapapakinabangang mag-asawa ang mga iyon. Hindi na niya alintana kung saang panig na siya ng kagubatan dapat pat. Ang tangi lang niyang binibigyan ng pansin ay yung mga halamang ugat na iyon, dahil ilang hakbang lamang ang pagitan ng mga ito. Kaya matapos niyang mabungkal ang isa, ay lilipat naman siya doon sa isa pa. Naalibang na ng gusto si Lolo Pording. Masayang masaya siya sa dami ng pagkaing naroon sa gubat. At nang siya ay makaramdam ng gutom, ay huminto lamang siyang sandali at tinikman ang ilan sa mga nabungkal niya. Iyon na ang kanyang naging pananghalian. Nag-ihaw siya sa gitna ng kagubatan. At nang mapuno na ang sikmura, ay nagpatuloy siyang muli. Maya-maya, ay bigla siyang may nakitang mga bahay at narinig din niyang masaya silang nagkakaingay. Masaya sila nagtatawanan at nagsisigawan. Dahil sa kanyang pagtataka, ay mas lumapit pa si Lolo Pording. Hindi niya inaasahang mayroon palang mga nakatira doon. Sa kanyang paglapit, ay napansin niyang abala ang mga tao. Kanya-kanya sila ng mga ginagawa. Mayroon silang idinaraos na okasyon. Agad na naisip ni Lolo Pording. Kapansin-pansin din yung mga palamuting nakabitin sa mga puno. Bagaman kakaibang mga iyon, ay mas lalong lumakas ang hinala niya may nagaganap ng pagdiriwang. Kaya dahan-dahan pa siyang lumapit. Nais niyang makabahagi sa nagaganap na kasiyahan. Nagkaroon din siya ng interes na malaman kung ano kaya ang mga pagkaing kanilang inihanda. Wala pa man, ay natatakam na siya. Hanggang sa mamataan siya ng isa sa mga ito, na dahil doon ay agad na natuon sa kanya
ang kanilang mga pansin at tila batakang-taka sa kanyang presensya. Natigil din bigla ang kanilang mga pag-uusap at pagtatawanan. Nagmagandang araw siya sa kanila at sinabing siya ay makikiraan lang. Dagdag pa niya, hindi niya sinasadyang mapadaan sa kanilang lugar at makaabala sa idinaraos nilang kasiyahan. Bigla namang tumalikod bahagya ang isang lalaki at tila ba tiningnan ang kanyang mga kasama. At nang muli itong humarap sa kanya, ay sinabi nitong wala siyang dapat na ikabala. At kung nais pangaraw ni Lolo Portin, ay kanya silang saluhan sa kanilang pagdiriwang. Bagay na kanya namang ikinatuwa. Pagkat iyon naman talaga ang pakay at hinihintay niya, na siya ay imbitahin ng mga ito. Sinamahan siya ng lalaki papunta doon sa isang mahabang mesa kung saan din ito nakaupo. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Portin nang kanyang makita ang napakaraming pagkain na naroon. Pinaupo siya ng lalaki at inaya na siya nitong kumain. Wala namang sinayang pang sandali si Lolo Portin. Agad siyang kumuha ng mga putahing naroon at pinuno ang kanyang pinggan. Nang mapalingon siya, ay nakita niyang patuloy pa rin nagkakatay ang mga ito. Kung kaya naisip niyang marahil ay isa talagang malaking pagdiriwang ang kanilang itinaraos. Sa kasabikan niya sa mga pagkaing naroon, ay hindi na niya napansin pa ang mga katabi sa mesang naroon din at kumakain. Sinulit niya talaga yung pagkakataong iyon. Matagal-tagal na rin kasing panahon na hindi siya nakakakain ng masasarap na pagkain. Maya-maya ay biglang may humawak sa kanyang balikat. Kung kaya natigilan siya. Panandalian siyang huminto sa ginagawang pagkain at napatitig sa kamay na naroon sa kanyang balikat. Muntik siyang malaglag sa kanyang kinauupuan nang makita ang maugat na kamay na iyon na mayroong mahabang mga kuko. Ngunit pilit pa rin niyang pinakalma ang sarili. Nang iangat pa niya ang kanyang paningin, ay nakita niyang isa pala iyong babae. Di siya makapaniwala, pagkat ang kamay na nasa kanyang balikat ay hindi angkop para sa isang babae, na ang akala niya talaga ay lalaki ang umawak sa kanya. Nagpakilala ito at sinabing siya ang may bahay ng lalaki na imbita sa kanya. Maganda yung babae pero ramdam ni Lolo Portin na may kakaiba sa kanya. Umupo ang babae sa tabi ng kanyang asawa at sinabihan na siya nitong ituloy na ang kanyang pagkain at huwag mahihiya. Mapalad daw sila na magkaroon ng isang panauhin sa unang pagkakataon ng kanilang pagdiriwang. Bigla namang napaisip si Lolo Portin sa sinabing iyon ng babae, pagkat siya lang pala ang nag-iisang panauhing naroon. At ni minsan pala ay hindi sila nagkakaroon ng ibang tao na nakikibahagi sa kanilang mga pagdiriwang. Matapos makakain ay nagpasya na si Lolo Portin na magpaalam sa mag-asawa. Pero kinumbinsi siya ng mga itong manatili pa para sa kanilang pagdiriwang. Hindi naman na nagpumilit pa si Lolo Portin, pagkat naramdaman niya kaagad sa tinig ng lalaki na hindi talaga ito papayag. Kung kaya napalunok laway na lamang siya
Di nagtagal ay nakita niyang unti-unti na nagkakatipon ang mga tao at nakatingin sa kanilang mesa. Biglang tumayo ang lalaki at mayroong sinabi na hindi naiintindihan ni Lolo Portin ang kanyang lengguwahe. Napalingon siya sa gawin niyang likuran at napansin niyang mababa na at nagkukulay kahil na ang araw. Maya-maya pa ay bumalik na ang mga kalalakihang inutusan nung lalaki nag-imbita sa kanya. At nagulat siya pagkat may buhat-buhat na ang mga ito sa iyong katawan. At nakita niyang inilapag nila iyon sa isang mahabang mesang kawayan. Matapos nilang mailapag iyon sa mesa, ay nakita ni Lolo Portin na humihinga pa iyon, ngunit wala lang malay. Pagkat nakikita niyang umaangat ang sagawing tiyan ng hubad na katawan ng babae, gayon din sa may dibdib nito. Nung puntong iyon ay tila alam na ni Lolo Portin kung saan siya napatpat at kung ano ang mga ito. Dahil sa edad niyang iyon ay marami na rin siyang narinig at nalalaman tungkol sa mga aswang. Alam na rin niya nung oras na iyon na kahit ano pang gawin niya ay hindi na siya papayagan pang makaalis ng mga ito. Bigla siyang nanlumo at agad na naalala ang asawa. Nilakasan niya ang kanyang loob at hindi na niya sinubukan pang magpaalam sa mga ito upang makaalis. Nanatili lang siya sa kanyang kinaupuan. Maya-maya ay nakita niyang lumuhod ng bigla ang mga tao na nakaharap doon sa katawan ng hubad na babae. At napansin niyang unti-unti na nagbabago ang kanilang mga anyo. Matapos umusal ng lalaki, ay lumapit ang 5 kalalakihan doon sa mesa. Dala ang kanilang mga matatalas na itak. Napayuko na lang si Lolo Portin at inalis ang pagkakatitig doon. Pagkat ayaw niyang makita ang karumal-dumal na tagpong iyon. At narinig na lang niya ang sunod-sunod na taga. Na malaya na lang niyang nanginginig na siya dahil sa matinding takot. At nang iangat niya ng bagya ang kanyang ulo doon sa mesa, ay nakita niya yung mga sapal ng nyog at tubo. Nagtaka siya kung saan na napunta yung mga masasarap na pagkain. At tila doon palang naging malinaw sa kanya na nalinlang siya ng kanyang paningin. Maging yung baboy na kinatay malapit doon sa may puno ay nawala na rin. At ang tanging naroon lamang ay yung katawan ng saging. Naramdaman niyang tumayo na rin yung asawa ng lalaki at narinig din niyang bigla itong nagsalita. At nakita niyang kumilos na yung mga lalaking may hawak ng itak at papunta na sa kanyang direksyon. Nagmamadali niyang tinukot ang halamang kinolekta niya na nasa kanyang bulsa. At nang mailabas, ay kaagad niya iyong isinubo. Hindi na siya nagdalawang isip pa na kainin iyon. Pagkat mas gugustuhin pa niyang mamatay na lang kaysa makatay ng mga ito at lapain. At bigla niyang naramdamang na manhid ang buo niyang katawan. Matapos na niyang lunukin ang nakakalasong halaman na iyon. At bumula ang kanyang bibig at bumagsak siya sa lupa. Ang huli niyang natatandaan ay yung tinig ng mag-asawa at ng mga lalaki na nagulat sa kanyang ginawa. At tila ba nanghihinayang ang mga ito at nais pa siyang isalba. Biglang naramdaman ni Lolo Portin yung lamig sa kanyang katawan dulot ng tubig. Naririnig rin niya
yung masayang tunog ng agos nito. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, ay nasilaw pa siya sa matinding sikat ng araw. Wala siyang kaalam-alam kung anong oras na ng mga sandaling iyon. Naramdaman niyang masakit ang kanyang katawan. At nang ibaling niya ang kanyang ulo, ay nakita niyang nasa gilid pala siya ng isang batis na nakalublob doon ang kalahati niyang katawan. Hindi siya makapaniwala na buhay pa siya. Pagkat ang buong akala niya ay matinding lason ang dulot ng halamang gamot na iyon dahil na rin sa turo ng kanyang ama. Naisip niyang bigla na hindi pala kumakain ng patay yung mga aswang na kanyang napuntahan, kung kaya itinapo na lamang siya ng mga ito. Tinulungan niya ang sarili. Naupo siya at sumandal sa isang malaking bato na naroon sa may gilid ng batis. Nagpahinga pa siyang sandali at nang kaya na niyang tumayo, ay nagsimula na siyang lumakad pauwi sa kanila. Matagal-tagal rin bago niya natunton ang tamang daan. At nang dumating na siya sa kanila, ay nalaman niya mula sa kanyang asawa na magtatatlong araw na pala siyang nawawala. Kaya ikinuwento niya sa kanyang asawa ang nakakilabot niyang naging karanasan sa mga aswang na nagdadaos ng kanilang kapistahan.